script eh, tibisat eh, di ba? Kamu na ang script mo. Ganda, nakipinda sa gitingan. Dadangan ako pa rin natin bas. Niluno eh, mas tinggano sila nga nagko. Stuck sa atin. Wala. Inikat na niya yung taguman eh. Winter Wonderland. Dangatagpas. Ano nga na lang is na po ano. Stuck dan tumul lang. Going to Metro Town. Pinalang groceries. Buhay Canada. Manulang tinapiro mo talaga. Tiro mo rin. Medyo Waverly Park met pa dyan. Pintas na dyan ko. Pinalawa rin yung park. Ay dyan na stuck yung lugan dyan. Ano nga makastruk sa wuni. Ano nga makastruk dati. Stuck ka na? Palagwigol-wigol. Talikod ko ni. Apay nga may kasta nga ako. Sana plano tin mo baratik to ta. Verte. Oh, ni stuck dito ni. Nga tete. Ayun, nagbulasan ni. Oh no. Las. Rekahan. Lakas ng loob kung mag-drive na ganito eh. Maano to? Talikod talaga nakaan isuna. Gusto na tlo mo baratik. Di pala takitaak man tajar mo. May galis-galis na di ba? Oo. No, in Vancouver. Ala. Oh, don't do that. Nag-stop. Ka-video ka. Dali ka nag-stop. May ebidensya si Faith. Faith.
This is going to Metro Town, guys. The bus operate but it's not like it may be every hour or 30 minutes. Naka-emergency ni. Ay, naka-emergency. Thank you, Lord, for helping us out. Please help us again as we go later. Going to Walmart. That's the Walmart. Thank you, Lord. Nag-i-snow ngayon, pero punta kami Walmart na. Grocery time, guys. Shopping ba? Yeah. Sa pala, Demon? Huh? Tara, halika na. Another destination before going to Walmart. Kuha tayo ng card. Lagyan natin ng piso, $1, I mean. There you go. Service for recovery. Thank you. Package. Sabi. Sucks for faith. For my coffee or tea. Si taglamig. Okay, panghugas. Panghugas ng toilet. Gagawa tayo ng cinnamon rolls. Meron kami $100 na gift card. Ang binayaran na lang namin is 105 sa lahat. On our way
way home, guys. Si Manang nagdadrive ngayon. Yan si Mami. Mami ni Faith. Hi, Mami. Yan, lakas pa rin ng snow. Yan, groceries done. There we go. Lakas. They're scraping. Ano kaya yan? Mag-granite na kaya yan? Hindi pa. Hindi pa siguro. Medyo pa. Malinis na ito, oh. Straight na niya dito. Malinis siya. Ewan na ito, ikuan lugar ni Jenga na din ako naman tayo. Hindi ko alam. Medyo malinis na yung daan kasi may mga nag-scrape na. Dapat gilikod mo rin. Nag-scrape kita likod. Hindi mo kaya nayay. Ay. Ingat lang. Wonderland. Ganda ng view. Kasi mahirap lang sa commute pagka ganito. Snow. Yan, nasa harap kayo yung script, no? Sa bali pili dyan gilikod to. May pedeta. Dapat masinita. Ano na lawat lon mo? Faith is waiting at home. Medyo madulas to na. Hindi siguro. Wow, sigata. Okay, hihinay lang dito kasi medyo madulas siya. Kabuganing dapat sa either Queen E or Queen E na lang. Ito nagsara dun saan? Nasipnot to nga na din. Alas 4 nasipnot to eh. Dapat malakas lunch. Mga 30 kasi dyan. Uret at
Birthday na. Tinawagan na. Yeah? I'm so hungry, ma'am. Magam ko nito, balan mo tapakan na ka. Ano yung mga snow? Diyan, stuck na naman natin. Looks fun though. Looks fun. May snow sa labas. Ito na, stuck. Yeah, let's go. Hindi makalapit. Ang hirap din na. Papasok na tayo. Yeah. Ingat lang kasi madulas siya tsaka pababa. Ayan. That's the small car ni Faith. Kawawa na. Ayan. Okay, that's the end of the video, guys. We're going inside now. Bye. See you in the next video, guys. Bye.